Hindi ko po alam kung kailan ko ma-upload tong video na to, pero ano ngayon, it's February 2, Monday, and nasa airport po ako ngayon, nasa Schiphol Airport sa Amsterdam. Uwi po akong Cebu kasi may bad news sa Pilipinas. Pumanaw po yung aking tatay few hours ago. Parang ubos ay hindi pa ubos. Pero wala nang lumabas na luha. Basta i-chika ko na lang po sa inyo next time pag mas may time na. Kasi everything is still, hindi pa nag-sink in lahat. Siguro pag ando na ako sa bahay namin. Last night I was talking to them because they had to rush into the hospital because may siya. Sumasakit yung dibdib niya. And then the doctor advised na idalhin siya sa mas malaking hospital doon sa Cebu City. Kasi kailangan niyang operahan. So nira siya. Nasa ambulansya na siya, pero sadly hindi na niya nakayanan. So umano na po siya. Ang bata pa po ng is still really young. He's too young. Pa siya, 58 pa siya. Kaka-birthday lang niya nung January 31 yesterday, and we did a video call with the family, with Anna as well, because parang tawag dun sa Bisaya, nanghambog siya ba? Anong tawag? Kayo na lang mag-translate. He was showing off his new pair of jeans. Ay, pinadalhan ko siya ng pera na binili daw siya binili daw niya ng jeans. So yun na pala yun. Yun na palang last na tawag namin. And Anna was also so happy, like seeing him. Daddy, ganun. Pero talaga ang ng buhay, unexpectedly, parang ang bilis ng pangyayari. Kausap lang namin siya, and then the next day, wala na. I woke up to a lot of messages and calls this morning saying na, sorry to you, that mas nauna ko pang nakita yung mga messages na condolences, yung ganun. Kaysa sa mga message ng mga kapatid ko. But yeah, see you na lang po. Hindi ko alam kung paano tong video to or anong mangyayari. But samahan niyo po ako sa pag-uwi sa Cebu. Medyo madalian. Hindi ko po kasama si Ruth at si Anna kasi may school si Anna and then may work si Ruth. Okay lang ako. Ako na lang yung mag-leave sa work. Tumawag na po ako dun sa company, sa agency ko. Yeah, mabigat. Super bigat ng loob ko, pero wala tayong magagawa. To serve the drinks here, yes. 5 more. Yeah. How many drinks? guys, ano na to?
te dili. Nguyong ko, nguyong. Krabit ka duha ka krabit. Ya, crab meat po ko. Aw tolo di ay te. Kani duha. Kani te. Ya, itlog duha. Duha duha. May mo iyahatan ng tiyahar mo. Ay kanang siyara, umahin mo lang yung siyara usaba. Ano to? Hindi ko alam. Nana, boy. Dati nga, nana. Cloud. Ang saging. Yan ang saging. Yan ang saging. Paan? Cloud. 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 No. Cloud. Auntie. Ivan. Ivan. Oh. True. Juice lagi. Mainom siya tuok guys. You look, I think.